Isa na lang. Tapos na. Yan ang isusunod namin yung hardiplex dito sa gilid. Yan, paikot yan. Tapos ito. Yung hardiplex dito. Yan, paikot din yan. Yan, magandang araw mga kabayan. Ito na yung pangatlong araw namin dito sa bahay. Ayan, pinapalagay ko na yung hardiplex dito sa may gilid ng kublight ito, sa may 2x3 metal stud. Pero itong sa ibabaw na ito, bibili pa lang ako ng PVC ngayon. Pupunta ako ng Dao. Yan, kaya na bahala dito, Jiki nga. Yan, paalis na kami mga kabayan. Yan, tapos si Coco ito, pinakamali ko to. Ayaw umalis dito sa pisto ko. Coco, doon ka Coco. Yan, sila Edmar. Sa likod pa rin gagawa. Magkapalitada. Yan, nasa Dao na kami mga kabayan. Sa una-unahan yan, wheel ko na. Yan, dito rin ang bilihan ng mga power tools sa bandang kanan. Yan, lahat ng klaseng power tools mayroon dyan. Sa may kuwan lang to, sa may malapit lang sa stoplight, yung kanto ng Jumbo Genera dito sa Dao. Yan, kuwan to, Wilcon Mabalakat. Hindi pa nila ako sa hindi mainit. Yan, tingnan natin dito kung may mabibili tayong PVC ceiling panel. Ayan. Hanap tayo dito mga kabayan ng PVC ceiling panel kung anong magandang kulay. Ito yung mga available ditong kulay mga kabayan. Ito kasi masyadong malapad. Ito naman may groove siya. Ayan. Ito naman yung mga pangdugtungan. Ayan, pag maglalagay kayo ng dugtungan, ito yung kailangan. Ayan, ito na yung napili ko mga kabayan. Ayan, mayroon siyang groove. Ito kasi malapad, wala. Ipakita ko sa inyo yung mga pandulo. Ito mga kabayan, mga pang-ipit sa dulo. Okay na. Kanyan, 8 piraso, 3,080. Yan, uwi na kami para maikabit namin ngayon. Kasi alis na kami bukas. Kahit yung sasalaman lang matapos. A few moments later. Ako sa bahay mga kabayan. Yan, ipapalagay ko ng una dito yung PVC. Yan, pag ganun yung latag. Yan, para pag nailagay na, pag naglagay ako ng hardiplex dito, nakatutok doon sa PVC panel. Kasi wala na ako ilalagay dito sa dulo. Yan, ito yung hanger na linagay namin na pinokpok sa dulo. Ayan. Para isahan na yung hanger, diretso na. Wala nang ilalagay nung nakarikit pa ditong metal paring pababa. Yan, kaya double purpose itong hanger na to lahat yan. Ayan. Tapos linagyan lang ng wall angle, ipinatong na lang yung metal paring. Yan, para pag nag-screw dito ng PVC, may screwhan din ito ng hardiplex. Yan, pababa yung kabit niyan. Hindi pwedeng pataas, dapat pababa para may screw din dito yung hardiplex. Yan, ang siwang naman nito dito, yung liwanag dito, kung anong kapal nito, 3 inches ito, 3 inches din dito. 165. 165? Sige, yung sobra niyan dito natin ilalagay. Yan, dito ko na ito pagpuputol-putulin sa labas. Yan ang kailangan namin ilikabit doon. 165. Di bali yung tira, doon naman sa may tapat ng pinto.
Yan, ang total na haba nito, 10 feet. Halos 305 cm. Yan, kuwan lang mga kabayan yung gamit kong pamputol. Yan, lagaring baka lang. Pero kailangan bago para matalim. Yan, malambot lang naman to. Yan, bilis to. Pasukat natin sa dalawa. Kung sakto. Yan, sukat mga jiking. Para paputol na ako ng marami. Yan, ayos na. Kakaisa na kaming PVC. Yan, ang gamit namin dyan, rivet lang na 532 by 1/2. Ayan. Yung size niya. 532 by 1/2. Tapos yung barina namin 532 rin na pambakal. Ayan. Tapos linalagyan namin ng chinilas para pag nakadiretso yung barinang ganon, hindi siya magasgasan yung kanto ng PVC. Yan, sunod-sunod yan pupunta dito. Yan, saktong 5 piraso. Yan, nakasukat kasi yan. 24 cm yung lapad. Yan, yung haba nito 165. Yan, di bali yung kaputol niyan, doon ko ilalagay sa dulo na yan, saka dito. Yan, ayos na. Pangalawang PVC. Yan, hindi na ako nagpalagay ng insulation dyan. Kasi mataas naman yung hero dito sa ilalim ng kisame. Isa na lang. Tapos na. Yan ang isusunod namin yung hardiplex dito sa gilid. Yan, paikot yan. Tapos ito. Yung hardiplex dito. Yan, paikot din yan. Yan, okay na. Yan, inabangan ko na rin ang wire yan. Para sa ilaw. Yan, isusunod na namin yung hardiplex na dito paikot. Yan, kaso hindi pa rin dumarating yung hardiplex ko. Kahapon ko pa in-order. Yan, kaya pakatanghalian, pupunta ako sa hardware. Kita mo na? Kita mo na, nagtanong ka pa. Yan, kain muna. Di ba? Asan na sila? No, kain na, Nok. Hugas na ganito ka na. Yan, ito na rin yung mga natatapos ni Lucky saka ni Edmar. Yan. Halos tapos na nila dito. Huling araw na namin ngayon dito sa bahay. Kailangan na kami bumalik sa Muntinlupa. Sa loob. Yan. Wala na niya. Tapos na yung ilang araw na yan sa... Ano Mar, babalik na tayo sa Muntinlupa. Tapos na yung kalayaan nyo. Tapos na, balik na sa Muntinlupa. Yan, dito sa ibabaw, pinapinis ko ng paganon. Kasi lumulusot yung mga pusa dyan. Yan, mayroon na rin singawan dito. Kikisamihan ko na lang yan dyan. Yan, pataas dito. Tapos lilibil siya dito. Bala dito. Yan, kasi pahabol na lang kasi to. Yan, yung ginawa tong bahay hanggang dito lang talaga to. Yan, kaso pinadugtungan ko sa may bakanting lupa pa naman dito. Sayang. Kaya pinalagyan ko para gawing budiga. Yan sa dulo na yan. Yan, tapos dito pinakantuhan ko na lang to. Kasi tatanggalin naman tong pader na to. Yan, tara, kain mo tayo. Halika na kayo. Yan, kain mo na mga kabayan. Yan ang ulam namin, manok, prito. Hindi mo kumakain niya si Kili. Kumakain ba to si... Ay, Chira, pangalan. Oh, ayan na si mama mo. Mama mo, Bornok. Tapos si... ama mo, Jiking. Oh, babangki. Sinong gusto mo maging papa? Si Edmar o si Bornok? Ayaw mo? Dito ba makulit yan? Dadaling ko na mamaya.
Anong ginagawa mo dyan? Wow, may bagong papa si Sydney ha. Papa niya na si Idmar. Ano yan? Ano mo yan? Ano to? Pakaluhan mo yung sukawan. Puro. Wala, hindi na wala ng buro ngayon. Hindi naman kumakain si Idmar. Sabi kayo ni Papa mo, Idmar. Doon ka tumabi oh. Idmar, may upang pa dun oh. Ah, dito ka na. Katabi na kayo ni Laki. Oh. Ilang. Hoy, Mar. Yan, maliit yung lamisa natin. Pagbalik niya, malaki-laki na to. Dapat itong nag-iikot. Yung may ginagawa. Oo, gagawa tayo ng malaki-laki. Tabi ka na kay Papa Idmar mo. Ayaw mong tabihan to? Isasama ka na kay Papa Idmar. Yan, ikakabit na namin yung Hardiplex. Yan yung ilaw dyan. Nalagay ko muna ng temporaring ilaw yan. Hindi pa ako nakabili ng para dyan talaga. Yan, ito muna. Nalagay ko muna ng receptacle. Tapos yung dating ilaw. Yan, sa sunod ko na bibilhan. Tapos yung mga ilaw dito sa Kublight. Yan, pagkasabay-sabayin ko na lang. Tapos dito. Paikot lahat yan. Yan, kinabit na namin yung ilaw. Yan yung dating nakabitin dito. Yan, parang bagay na rin siya. Ano na? Bagay na? Oh? Pwede pansamantagalan na yan, ano? Pwede. Oh. Wala pa rin yung Hardiplex namin. Pinuntahan ko na. Sabi ko, sunod na ngayong alauna. Yan, mag-aalas na wala pa rin yung deliver. Yan, kaya yung pinauna ko na kilala, yung kusina, yung kisame dito. Habang wala pa yung Hardiplex. Yan, sana yung pinapauna ko para pag alis namin bukas, okay na to. Kaso ang tagal ng deliver ng Hardiplex. Yan, itong pagitan na to, PVC yung ilalagay ko dyan. Katulad din ito. Yan, pag ganun yung latag ko. Pero wala lang ganito sa gilid. Kuha na lang. Design na lang na nakalubog din ng ganyan. Pero 2 cm lang. Paikot din na ganun. Tapos ang ilaw niya, isa na lang sa gitna. Tapos dito naman sa kusina, ganun din. Kung anong ginawa namin dun sa sala, ganun din dito. Tapos dito naman ulit, PVC na naman to. A few moments later. Yan, mag-hardiplex na sila, Jiking. Pero unahin nila yung mga maliliit sa loob para unang maibari na yon. Si Idmar sa si Laki naglilinis na. Yan, tapos na nila to. Diyan, hamba na lang yung kulang dyan. Ano Mar, wala na bang lusutan ng pusa? Taga na lang.
Merienda time na naman mga kabayan. Bihon. Yung merienda namin ngayon. Yan, tawagin ko na yung 4. Tara nak, merienda muna. Jiking, yung original dito nakatabas. Yung banda dito. Tara, merienda muna tayo. Yan. Diyos, kapartner ng bihon. Saka lumpiang Shanghai. Yan. Halika na kayo. Naglilidig ka ng pating rodila mo eh. Hindi ka matama ka na sa paghaklo. Pagkita kami naman. Tirado. Tirado mo yan, Mar. Uuwi na yata si Edmar. Malinigo na ang rodila. Dahil pasabot matabang. Naman. Dengan maghalot pa man kayo man ang tatapanan. Kaya ano eh. Puta. Ano, magdalog na lang ako. Yan ang pinalagay ko na lang dito mga kabayan. Kung na lang yan, Hardiplex. Yan, sinubukan namin ilagay yung PVC rin sana. Kaso hindi gaanong maganda tingnan. Kailangan ito lang ang makikita pag lumiwanag. Ito lang yung PVC. Ito, kakulay nitong kisame. Yan, sinubukan ko yan. Linagyan ko ng PVC ceiling panel dito. Yan, mas maganda pa rin na buo ito na makikita. Tapos dito, puti na lang. Yan. Yan, mano na lang screw yan kasi tatamaan ng barina ito. Halos malapit na. Kaya Phillips screw na lang yung gamit ni Tikit Jiking. pa. Mag-aalas 4 na Jiking. Yan, dumating kasi yung Hardiplex namin, halos alas 3 na. Oh, narata. Ayan, ayos na. Ano Mar, parang hindi na natin matatapos Palit kanina mo naman siya. Yan, saktong 8 feet yan. Dito kami magsisiroho. Lalagyan namin ang dugtungan niya. Yan, parehas din yan dito sa kabila. Galing doon. 8 feet. Dito rin yan magdudugtungan dyan. Saktuin dyan sa may group na yan. Yan. Tulungan na namin mga kabayan to. Yan, ito na lang yung lalagyan namin sa ito. Yan, time check mga kabayan. Saktong alas 6. Yan. 143. Overtime. Kasi aalis na kami bukas. Ito lang niya. Yan, tatapusin lang namin itong sa sala. Yan sa kusina, sa kana. Susunod na naman. Yan, pero kumpleto ng materialis yung sa kusina. Yan, ito yung mga PVC, nakasukat na yan. Yan, may sobra tong 2 piraso. Hindi na kaya. Hindi kinaya sa 3 araw. O, Jiking, iskro. Oh, screw. Oh. Uli ba na? Yan, may siwang ng konti. Yan, okay na, tapos na. Linis-linis na lang.
Naligo na si Idmar. Hindi ka na. Ngayon, pagsamasamahin mo na lahat, hanapin na lang natin sa sunod na linggo. So, gagawin na natin ito sa kusina. Philips screw ka. Ay, tinanda natin ito. Mas ka mag-Philips screw. Tapos screw kayo mga brass screw dito. Lahat. Ano Mar, level na ba Mar? Bibil. Tara, kain mo tayo. Para makapagpahinga na, maaga yung alis natin bukas. Kain. TV, pause! TV, pause! Ano? Ayos ah.